Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Jessie. Taong 1975, Bani, Pangasinan. Matagal nang nakatira ang pamilya ni Jessie sa Bani. Dito na siya ipinanganak, nagkaisip, at lahat-lahat. Sa edad niyang 19 anyos, pangingisda ang pinagkakaabalahan niya sa buhay. Musmus pa lamang siya nang matuto ng ganoong trabaho, kaya hindi na siya nagkaroon ng pagkakataon para makapag-aral. Gayunpaman, masaya sa buhay si Jessie, lalo pat ang negosyo nila, hindi rin basta-basta. Wala rin sila noong kaaway sa lugar nila, maliban na lang sa mga kadugo nilang inggitero sa kung ano ang meron sila. Nagsimula ang kanyang karanasan nung nagkaroon ng pagtatalo ang kanyang ama at tiyuhin niya, si Tio Rudy. Ayaw na ayaw makakita ng mga kadugo niyang umaangat sa buhay. Kaya na mapagtanto nito ang ginhawa na naibibigay ng pangingisda sa kanila, nagsimula na itong siraan ang kanilang negosyo. Noong una, simpleng pagkakalat lang ng mga balita tungkol sa kalidad at estado ng kanilang mga isdang tinitinda para lamang mas makahakot ito ng maraming parokyano. Hindi ito pinansin ng tatay niya, pero nung umabot na ito sa sukdulan sa puntong sinasabi na rin itong nabubulok na ang kanilang mga paninda, doon na sila kumilos. Isang hapon, umuwi ng bahay na galit ang kanyang ama. Paano ba naman kasi, buong maghapon ay walang naibenta sa kanilang mga paninda. Ang inaasahan nilang kita na sana'y pangtustos sa mga pangangailangan ay hindi na nila nakuha. Kaya sa sobrang galit ng kanyang ama, pag-uwi nito ay kumuha yon ng armas at inabisuhan siya na sumama. Jessie, sumama ka nga sa akin. Pupuntahan natin ang tiyuhin mo. Padabog na sambit nito pagpasok ng bahay. Nang marinig niya ang matapang na boses ng kanyang ama, medyo kinabahan siya. Alam niya kasi na kapag gano'n ang kilos nun, may mangyayaring hindi maganda. Ngunit sa kabila ng pag-aalala, wala siyang nagawa kundi ang sumunod. Sinubukan na itong kausapin ng kanyang ina, pero maging ito man ay hindi yun napigilan. Makalipas lang ang ilang minuto, umalis silang magkasama. Nasa unahang bahagi lang ng bahay nila ang tahanan ng tiyuhin niya, kaya hindi umabot sa kalahating oras ang paglalakad nila. Nang marating nila ang tahanan nito, nakita nila itong nagliligpit na ng mga kagamitan sa pagtitinda. Ubos ang lahat ng isda, habang sila walang kahit ni isang benta. Paglapit nila roon, hindi na nagdalawang isip ang tatay niya na manggulo. Kagad nitong binunot ang kanyang armas, habang walang habas na ipinapataob ang lahat ng kagamitan na madadaanan nito. Dahil sa pangyayari, kagad naman silang napansin ng tiyuhin niya, pero wala itong nagawa dahil armado ang tatay niya. Hinayaan lang sila nitong manggulo, at pagkatapos nun, nang medyo humupa na ang galit ng kanyang ama, tsaka pa lamang ito lumapit sa kanila. Pero di pa man nagkakaharap ang mga ito, bigla itong tinutukan ng baril ng tatay niya habang nagwiwika ng, Put, Rudy! Ano, magpapanggap ka na naman bang wala kang alam? Subukan mong lumapit ngayon sa akin. Subukan mo! Ngunit sa halip na matakot ang tiyuhin niya, pinili nitong maging kalmado sa paglalakad papalapit. Subalit paghakbang nito ng 3 beses, biglang umalingaw-ngaw ang putok ng baril. At doon, nakita ni Jessie ang tama ng tiyuhin niya sa binti. Pero nakakapagtaka, parang hindi man lang nito naaapektuhan ng tiyuhin niya. Ni hindi ito sumigaw sa sakit o tumakbo dahil sa takot na parabang wala ito sa kanya. Hindi rin niya nakita ang bakas ng pagkabahala sa mukha nito, indikasyon na sanay na ito sa ganoong bagay. Dahil sa pangyayari,
Kagad niyang naramdaman ng tila pagkasindak ng tatay niya. Ngunit sa kabila nito, alam niya na hindi yun aatras. Pumunta yun doon ng armado at handang pumatay, kaya hindi ito makakapayag na mayurakan muli ang dignidad nito bilang isang lalaki. Kaya para takutin ang kanyang tiyuhin, muli itong nagpaputok na kagad namang tumama sa tagiliran. Subalit ganun pa rin ang nangyari. Hindi yun natinag at mas lalong hindi ito uminda ng sakit. Kaya naman ang mapansin ito ng tatay niya, dito na yun nabahala hanggang sa dahan-dahan na itong kumalma. Noon pa man, ganyan ka na talaga. Mabilis uminit ang ulo. Tandang-tanda ko na palagi tayo nag-aaway noon at paulit-ulit na inaawat ng ating mga magulang. Pero ngayong wala na sila, mag-iingat ka sa mga kilos mo, Alan. Kahit kapatid kita, kapag ako'y napuno na sa'yo, hindi ko alam kung ano ang magagawa ko sa'yo. Tandaan mo yan. Baka nakakalimutan mo. Sa akin napunta ang pamana ng ating ina. Umuwi ka na bago pa mantilim ang paningin ko sa'yo. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, kagad itong tumalikod at nagsimulang maglakad papasok ng bahay nila. Sa maniwala man kayo o hindi, kahit sugatan ang binti nito, nakakapaglakad pa rin ito ng tuwid. At ang mas nakakagulat pa, hindi man lang yun nabahala sa kabila ng dami ng dugo na lumabas sa katawan nito. Pagsarado ng pinto ng bahay, tsaka naman sila umalis ng magkakasama. Mula roon, pansin na pansin niya ang titig ng mga tao na naroon, lalo na yung mga kapitbahay ng tiyuhin niya. Hindi niya mawari kung bakit gano'n ang kanilang tingin, pero sa kutob niya, parang mga kasama ito ng kapatid ng kanyang ama. Subalit imbis na sabihin ang kanyang napansin, minabuti niyang itago ito. Ayaw na niyang magdulot ito ng kung ano sa parte ng kanyang magulang, lalo pat hindi biro ang kanilang pinagdaanan noong araw na yon. Nang makauwi sila, inakala niya na tapos na ang mga pangyayari. Ang nasa isip niya, doon na matutuldukan ng lahat. Pero nang magkausap ang kanyang mga magulang, sinabi ng kanyang ama sa kanila na yun pa lamang ang simula. At kung magpapatuloy ang paninira ng kapatid nito sa kanilang negosyo, hindi malabong magkamatayan silang dalawa. Nang marinig niya ang sinabi nito, doon na siya umalma. Tay, wag naman ho kayong magpadalos-dalos. Masama ang iniisip niyo yan at hindi yan makakabuti sa ating pamilya. Maatim niyo ba yan? Kayong dalawa bilang magkapatid magpapatayan? Ngunit nang marinig ito ng tatay niya, imbis na makinig, itinuring pa nitong katangahan ng kanyang mga sinabi. Kung wala kang alam at hindi mo nauunawaan ng mga bagay-bagay, mas mabuti pang manahimik ka. Hindi lang negosyong pinag-uusapan natin dito, kundi ang buong paninindigan ng ating pamilya. Maaari mo bang tawagin akong duwag ng ating mga kadugo? Pagkatapos nitong magsalita, kagad itong umalis. Kaya naman hindi na sila nakapag-usap pa. At nang silang dalawa na lamang ng nanay niya, pinayuhan siya nito na mapanatag. Dagdag pa nito na, marahil ay nasasabi lang yon ng tatay niya dahil sa galit na nararamdaman nito. Kaya naman nang marinig yon ni Jessie, nanahimik na rin siya. Pinagkatiwalaan niya ang kanyang ama, pero hindi niya alam, ang tiwala na ibinigay niya ay magiging mitya ng mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Pagsapit ng gabi ng araw na yon, naging maayos naman ang lahat. Maaga pang nagpahinga ang kanyang mga magulang dahil mamamalaot pa ito kinabukasan. Maging siya man noon, nakatulog din ng maaga hanggang sa bigla siyang magising bandang 3:00 ng madaling araw nang makarinig siya ng mga katok sa labas ng bahay nila. Malakas ang mga kalabog na kanilang narinig, kaya alam niya na sino man ang nasa labas,
Humihingi ito ng tulong. Inakala niyang mga kapitbahay lang nila ito. Pero pagbukas niya ng pinto, laking gulat na lamang niya nang makita niya ang kanyang ama na nakatayo, nakahawak sa tagiliran kung saan naroon ang malaking hiwa nito. Dumadaing na rin yun sa kanya, indikasyon na hindi biro ang sitwasyong kinalalagyan nito. Kaya nang makita niya ang kalagayan ng kanyang ama, kaagad niya itong inalalayan. Dali-dali niyang isinara ang pinto at nung nasa loob na sila, tsaka pa lamang sila nagkagulo. Di lang kasi ang malaking hiwa sa tagiliran ang iniinda nito dahil lahat ng daliri nito ay putol-putol na rin. Bulag na rin ang kaliwa nitong mata at ang nakakapangilabot sa lahat, nakalabas na ang bituka ng tatay niya. Natuklasan din nila ang malalim na sugat nito sa likod ng binti kung saan ang malaking ugat nito ay naputol. Kaya halos walang patid ang pag-agos ng dugo nito. Sa puntong yan, alam nila na mamamatay ang kanilang ama kung hindi nila ito maaagapan. Bago pa man mahuli ang lahat, kagad niyang tinalian ang binti nito ng mahigpit. Napigilan noon ang tuloy-tuloy na pag-agos ng dugo, kaya nagkaroon sila ng pagkakataon na magamot ang kasalukuyan nitong kalagayan. Napahiga na rin nila ito sa papag habang patuloy na tinutulungan. Tay! Tay! Huwag kang susuko! Kaya mo yan! Nanginginig ang buo niyang katawan habang hawak-hawak ang dugo ang tela na ipinulupot niya sa binti ng kanyang ama. Ang amoy ng lansa ng dugo ay humalo sa malamig na hangin ng madaling araw. Sa gilid ng papag, walang tigil sa pag-iyak ang kanyang ina habang sinusubukang ipangsalo ang lumang planggana sa dugong umaagos mula sa bumukas na tiyan nito. Jessie, ang tiyo mo. Mahina at nanginginig na wika ng kanyang ama. Hirap na hirap itong magsalita dahil bawat hininga nito ay nagdudulot ng matinding sakit dahil sa kanyang bitukang nakalawit. Huwag muna kayong magsalita, tay. Kailangan nating pumunta sa bayan, sa ospital. Sagot niya. Kahit alam niya na malabo yun dahil sa estado ng transportasyon at sa tindi ng mga sugat ng kanyang ama, tila suntok sa buwan ang pag-abot ng buhay sa pagamutan. Hindi. Makinig ka. Hindi tao ang tiyo Rudy mo. Ang pamana ng aming ina. Hindi lupa. Hindi pera. Kundi mutya. Ang bagay na yan ang nagbibigay kakayahan sa kanya para maging isang magina. Nang marinig niya ang mga salitang yan, tila ba nagyelo ang dugo sa kanyang mga ugat. Isang lumang paniniwala at kwento ng mga matatanda ang biglang naglaro sa kanyang isip. Ang salitang maginaga o ang nilalang na may taglay na kapangyarihan mula sa ahas o naga ay madalas niyang marinig sa mga kwentong bayan. May paniniwala rin sa mga ganoong bagay ang kanyang mga magulang, kaya noon pa man alam na niya ang tungkol dito. Bilang mangingisda, pinangingilaga nila ang mga maginaga. Mga engkanto kasi ito sa laot na kumukuha ng mga mangingisda o manlalayag para gawing pagkain. Malayo ito sa pagiging isang tao, kaya hindi niya sukat akalain na ang tiyuhin niya ay isa sa mga nilalang na yon. Matapos niya itong marinig, doon lang nagtagpi-tagpi sa kanyang isip ang lahat. Ang hindi pag-inda ng tiyuhin niya sa mga bala, ang tuwid na paglakad nito kahit duguan, at ang kakaibang tingin ng mga kapitbahay nila na tila ba may alam sa madilim na lihim na tinatago ng pamilya.
Habang umiiyak ang kanyang ina sa harapan ng tatay niya, hindi niya maiwasang matulala at mapaisip ng malalim. Kalaunan, pumanaw ang kanyang ama bago pa man sumikat ang araw. Ang silid na dati puno ng pangarap ay napuno ng amoy ng lansa, dugo at ng labis na pagdadalamhati. Ngunit sa kabila ng luha, may ibang emosyong gumising sa puso ni Jessie. Isang matinding takot na may halong galit. Subalit sa halip na matulad sa kanyang ama, natutunan niyang panghibabawan ang galit niyang yon. Batid niya na ang matinding galit ay nagdadala lamang ng kapahamakan, kaya hindi niya itinatak sa kanyang isip ang paghihigante. Sa paglipas ng mga araw, matapos nilang mailibing ang kanyang ama, bumisita ang pamilya ng tiyuhin niya. Nang makita nila itong naglalakad papalapit sa bahay nila, kagad na nagkulong sa kwarto ang nanay niya. Kaya naman kahit nababahala, wala siyang nagawa kundi kaharapin ito, kahit ang takot ay namumutawi na sa kanyang muka. Pagbukas niya ng pinto, bumungad sa kanya ang seryosong mukha ng tiyuhin niya. Nanlilisik ang mga mata nito at sa estado nito parang hindi yun tumungo roon para humingi ng tawad. Ngunit imbis na magalit, mahinahon niyang hinintay yun na magsalita. Jessie, nandyan ba ang nanay mo? Direktang tanong nito. Nandito naman ho, Tio Rudy. Ang problema, ayaw niya ho kayong makita eh. Kung may sasabihin kayo, mas mabuti ho na ipadaan niyo na lang sa akin. Dahil sa kanyang sinabi, kagad niyang napansin ang bakas ng tuwa sa mukha nito. Nakakagalit ang ganoong reaksyon, pero pilit niyang tinalikuran ang emosyon na kanyang nararamdaman. Ay, sige, kung ganon, normal na rin yan. Lalo pat alam nyo na ako ang pumatay sa inyong padre de pamilya. Pero alam mo pamangkin, hindi sana tayo magkakaganito kung hindi mainiti ng ulo ng ama mo. Alam niya kung ano ako, pero hindi niya ako pinakitaan ng respeto. Nagkamali siya. Akala niya siguro, mapoprotektahan pa siya ng aming mga magulang. Ngunit nang marinig ito ni Jessie, pinili niyang yumuko na lang. Di na siya nagsalita pa, gawa ng para sa kanya, napakasakit nun pakinggan. Halos manginig noon ang kanyang laman habang nakikinig sa mga sinasabi ng tiyuhin niya. Kalaunan, nang humupa na ang tensyon, tiningnan niya ito ng mata sa mata, sabay wika rito ng, "Umalis na ho kayo. Pasensya na, Tiyo, pero ayoko nang marinig ang mga paliwanag niyo. At mula ngayon, huwag na ho kayong umasa na kadugo pa rin ang turing namin sa inyo. Mas mainam ng ganito para makausad tayong lahat sa buhay." Pagkasambit niya nun, kagad siyang nagpaalam, sabay sarado ng pinto. Yung tiyuhin naman niya, umalis na rin matapos nitong marinig ang kanyang sinabi. Magmula noon, hindi na nila ito nakita pa. May mga pagkakataon na napapadaan siya sa lugar nito, pero ang bahay ng tiyuhin niya ay palaging nakasara. Animoy wala ng mga nakatirang tao. Mag-iisang taon din silang nanahimik bago dumating ang pista kung saan niya nakilala ang isang matandang ermitanyo na napadpad sa lugar nila. At kaya siya nagka-interes dito ay dahil sa walang nakatalo rito sa subukan ng karga. Ngunit nung kausapin niya ang matanda, hindi siya nito gaanong napaunlakan. Inabot pa ng ilang araw bago sila muling magkausap hanggang sa malaman na nito ang kanyang pakay. Nang marinig ng matanda ang kanyang rason, kaagad siyang sinalubong ng matamis nitong mga ngiti. Pasensya ka na, pero hindi ako tumatanggap ng mga mag-aaral. Marami naman diyang iba. Sa kanila ka na lang magtanong-tanong. Matapos itong ilahad ng matanda, kaagad itong umalis ng bayan. Ngunit imbis na panghihinaan, nagpasya siya na yon ay sundan.
Ang kanyang pag-aaral ng lihim na karunungan ay hindi para maghigante, kundi para iligtas at mapangalagaan ang pamilyang iniwan ng kanyang ama. Yon ang pinakadahilan niya at hindi siya makakapayag na hindi mangyari ang mga binabalak niya. Pagsilay niya sa matandang naglalakad papalabas ng bayan, kagad niya itong sinundan. Hindi naging madali ang pagsunod niya sa matanda. Bagamat may edad na ito, ang bawat hakbang ng ermitanyo ay tila lumulutang sa hangin at may kabilisang hindi pangkaraniwan para sa isang mortal. Binagtas nila ang madidilim na bahagi ng kagubatan sa pagitan ng Bani at ng karatig bayan ng Pangasinan, hanggang sa marating nila ang paanan ng isang maburol at masukal na lugar. Di nagtagal, huminto ang matanda sa isang malawak na ilang. Matigas ang ulo mo, bata. Ang karunungang hinahanap mo ay hindi pansalag sa lamok. Ito ay merong mabigat na kapalit. Nang marinig niya ang sinabi nito, kagad siyang napaluhod sa basang lupa, tapat ang puso at walang bahid na pag-aalinlangan. Hindi ko hinahangad ang pumatay. Namatay ang ama ko dahil sa kawalan ng kaalaman at dahil sa galit. Gusto ko pong protektahan ng nanay ko. Kung totoo mang hindi tao ang Tio Rudy ko, paano kami lalaban kung muli silang kumatok sa aming pinto? Natahimik ang matanda. Dahan-dahan itong humarap sa kanya at sa ilalim ng liwanag ng buwan, nakita niya ang lalim ng mga mata nito. Mga matang tila nakasaksi na sa daang-daang taon ng kasaysayan. Ang mutya ng naga. Ang pamanang sinasabi. Hindi yun basta-bastang anting-anting. Ito ay kahulugan ng pag-iral ng lahi. Ang sino mang nagtataglay noon ay unti-unting nagkakaroon ng ugnayan sa mga nagdaan itong mga ninuno. At ang ganoong estado ang nagbigay sa kanya ng tigas ng katawan at lakas mula sa engkanto ng tubig. Mas matalino higit pa sa inaakala mo ang tiyuhin mo. Kung sa tingin mo na sa pamamagitan ng aking abilidad ay matatalo mo siya, nagkakamali ka. Ang karanasan niya ay sapat na agwat para mangibabaw sa inyong dalawa. Hindi kita tuturuan ng karunungan kung gagamitin mo ito sa paghihigante. Kaya mas mabuti pang bumalik ka na. Sinasabi ko sa iyo, nagsasayang ka lang ng panahon. Kung gusto mong matuto, bukas ang poder ko. Ngunit ang masamang budhi na nakamarka sa katawan mo ay kailangan mong itakwil. Kailangan mong matutunan na ang aral ay hindi ginagamit sa pansarili. Ito ay pinaghuhusayan para makatulong at makapagbigay ng pag-asa sa nakararami. Matapos itong ilahad ng matanda, sa kumpas ng kamay nito ay naging isa yung purong liwanag. At sa isang kurap ng mata, ang ermitanyo ay naglaho sa harapan niya. Mabilis na tumahimik ang paligid, kaya wala na siyang nagawa kundi ang umalis. Ayon sa kanya, na kahit sa'yo nagmilagro ang matandang yan, hindi ka mananatili sa lugar na yon. Inabot ng ilang araw ang kanyang pag-iisip sa mga talinhagang sinabi nito sa kanya. Ngunit bali-balik ta rin man ang mga katagang binitawan ng matanda, sadyang hindi pa rin niya ito maunawaan. Nabago lang ito nang makausap niya ang nanay niya at maunawaan niya ang nararamdaman nito dulot ng pagpanaw ng kanyang ama. Ayon sa kanyang ina, ang paghihigante ay lason sa isip ng tao. Kailangan nilang matutong magpatawad, gaano man kasama ang nangyari. Hindi nila ito gagawin dahil natatakot o sila'y umiiwas. Gagawin nila ito para sa katahimikan ng kanilang kaluluwa. Nabanggit din ito na tanging yon ang nag-iisang paraan kung gusto nilang palayain ang mga puso nila. Dahil sa sinabi ng kanyang ina, nagkaroon siya ng panibagong hangarin.
Hindi siya mag-aaral para sa paghihigante, kundi mag-aaral siya para sa proteksyon at kaligtasan ng maraming tao. Ipinangako rin niyang magiging tanglaw siya ng pag-asa sa marami. At dahil sa kaisipan niyang yon, naunawaan niya ang ibig ng ermitanyo. Tumungtong ang gabi ng Biyernes. Nadatnan siya ng kanyang ina sa loob ng silid na naghahanda. Isa-isa niyang isinisilid ang kanyang mga damit at iba pang mga gamit na para bang matagal na panahon siyang mawawala. Dahil dito kaya dali-dali itong pumasok. Jessie, saan ang punta mo? Iiwan mo na ba ako, anak? Maluhaluhang tanong ng kanyang ina. Nang makita niya ang luhang pumapatak sa mga mata ng kanyang ina, agad niyang ibinaba ang hawak niyang damit. Lumapit siya rito, hinawakan ang magkabilang kamay nito at pilit na ngumiti upang ipadama ang kapanatagan. Nay, hindi po kita iiwan para pabayaan. Alis ako para mag-aral. Pupunta ho ako sa matandang nakilala ko. Huwag kayong mag-alala, Nay. Hindi ko na hinahangad ang maghigante kay Tio Rudy. Pero kailangan kong matutunan kung paano kayo poprotektahan. Kung paano poprotektahan ang ating kapwa laban sa mga hindi pangkaraniwang nilalang na katulad niya. At nang marinig naman ito ng kanyang ina, tila ba nakahinga ito ng maluwag. Alam nitong matibay ang loob ng kanyang anak, tulad ng yumao niyang asawa. Kaya naman ang tiwala niya ay ibinigay na niya. Matapos ang kanilang pag-uusap, hindi na ito nagpakita ng anumang kahinaan. At sa halip na pigilan siya, ito na mismo ang nagligpit ng kanyang mga gamit. Ilang oras ang lumipas, bago sumapit ang 10:00 ng gabi, nagpasya na siyang umalis. Labis na nagtataka noon ang kanyang ina sa pag-alis niya ng ganoong oras, pero hindi na siya nagdahilan pa. Basta ang sinabi lang niya, yon ang oras na nakarating siya sa lugar ng ermitanyo, kaya ito rin ang posibleng oras na sila'y magkita at mapadpad sa lugar nito. Isang mahigpit na yakap ang muling namagitan sa kanya at sa kanyang ina bago siya humakbang papalabas. Bitbit ang kanyang maliit na sako ng mga damit. Nilakad niya ang madilim at tahimik na daan. Ang malamig na simoy ng hangin ng gabing yon ay tila nagpapahiwatig ng isang malaking pagbabago sa kanyang buhay. Eksaktong 10:00 ng gabi nang marating niya ang bukana ng kagubatan, ang lugar kung saan niya huling nakita ang ermitanyo. Habang nagmamasid, napansin niya na ang buwan ay nagniningning sa langit, nagbibigay ng konting liwanag sa masukal na landas. Maya-maya pa, hindi na siya nag-atubili. Pumasok siya sa gubat, sinundan ng parehong daan na tinahak nila noong nakaraan. Sa bawat hakbang niya, nararamdaman niya ang kakaibang bigat sa paligid. Ang mga huni ng mga insekto ay tila sumasabay sa tibok ng kanyang puso. Makalipas ang halos 2 oras, narating niya ang malawak na ilang kung saan naglaho ang matanda. Walang tao. Ang tanging naroon ay ang hampas ng hangin at ang mga nagtataasang puno. Dahil dito naupo siya sa isang malaking bato, inilapag ang kanyang dalang gamit at naghintay. Lumipas pa ang kalahating oras. 1 oras hanggang mag-12 na ng gabi. Nagsimula na siyang lamigin. Ngunit ang kanyang paninindigan ay hindi natitinag. Nandito ako hindi para sa galit, kundi para sa kapayapaan. Wika niya habang nanginginig. Biglang tumahimik ang buong paligid. Ang huni ng mga insekto ay biglang naputol. Mula sa madilim na bahagi ng mga puno, dahan-dahang lumabas ang isang anino. Sa bawat hakbang nito, ang lupa ay tila bahagyang nagliliwanag. At doon, nakita niya ang matandang ermitanyo. Bumalik ka.
Ipinapakita ng iyong mga gamit na handa kang manatili. Ngunit handa ba ang iyong puso? Kayo na ho ang magpasya kung ako'y handa na. Matapang na sagot naman niya. Nang marinig yon ng matanda, tiningnan siya nito ng matagal bago ito magdesisyon na isama siya sa paglalakad. Nang marinig niya ang paanyaya nito, halos hindi niya mawari kung ano ang kanyang isasagot. Batid niya na yun na ang simula ng lahat, kaya sisiguraduhin niya na hindi ito masasayang at mapupunta lang sa wala. Sa kanilang paglalakad, inilahad ng ermitanyo kung ano ang kanyang mga batas. Nagpakilala na rin ito sa pangalang Adri, isang tagapangalaga ng matatandang karunungan at mga mahihiwagang sandata. Kabilang ito sa isang angkan ay hindi kilala ng mga tao. Ang angkang yon ay dating mga bayarang antingero na pumapatay depende sa suhol ng mga dayuhan o kapwa Pilipino. Sinasabi na ang kangyon ay mga halang ang kaluluwa, ngunit sa kabila nito, sila ay nagtataglay ng hindi masukat na kapangyarihan. Ang pinuno nila ay isang dakilang panday ng mga mahihiwagang sandata. Wala itong eksaktong tangang mutya, pero ayon sa ermitanyo, ang kakayahan at talento nito ay nagmumula sa kanyang isipan. Gamit ang kanyang imahinasyon, nakakagawa siya ng mga mahihiwagang sandata na hango ang abilidad sa puwersa at lakas ng kalikasan. Kabilang sa mga tanyag na gawa nito ay ang tabak ng ipo-ipo, kasuotang nagpapalaho ng presensya at pisikal na anyo, latigong apoy, at bertud na nagkukulong at umaalipin ng mga engkanto. Maliban sa mga bagay na iyon, may mga sandata ring kalimitang ginagamit ng mga mandirigma ng angkan tuwing sila ay nangangaso ng kanilang mga biktima. At karamihan sa mga iyon ay mga sandata pamproteksyon upang hindi sila basta-bastang mapapaslang ng kanilang mga kalaban. Dagdag pa nito na ang kanilang dakilang panday ay walang kinikilalang panig. Nasa gitna ito ng dalawang puwersa at gumagawa ito ng mga armas na nais niya. Nasa panig man ito ng mabuti o masama. Ngunit ang bawat sandatang kanyang nililikha ay sinisigurado niyang walang rebuelta. Mahal ng panday ang kanyang mga nasasakupan, kaya ang mga binubuo niyang armas ay walang kakayahang makapanakit sa kanila. Subalit kahit mabuti ang hangarin nito, masama ang pagkilala rito ng mga tao. Bali-baliktarin man ang mundo, hindi maipagkakaila na gumagawa sila ng masama para mabuhay. Malalim ang angka na aking pinagmulan, kaya hindi ako basta-bastang nagtitiwala. Pero nakikita ko sa iyo ang pagmamalabis at ang mga kaakibat na panganib kung ikaw ay aking hahayaan. Nakita ko sa batong kristal ang iyong hinaharap. Kung hindi kita tatanggapin ngayong gabing ito, may karumal-dumal na mangyayari sa iyo. Ayon kay Tandang Adri, sa sandali na talikuran niya ang pagnanais ni Jessie na matuto, isang gabunan ang kukup-kup dito. Yayakapin siya ng matinding paghihigante at kalaunan, sa panahon na nakuha na niya ang bertud nito, papaslangin niya ang lahat ng haharang sa landas niya. Magiging isa siyang malaking banta at salot para sa lahat. Ayaw yung mangyari ng matanda, lalo pat matagal na ang pananaig ng kapayapaan sa kanilang lugar. Pagkaraan ng kalahating oras, sa puso ng kakahuyan, isang tahimik at payapang baryo ang sumalubong sa kanyang mga mata. Lahat ng bagay na naroon ay makaluma, at sa lugar na yon, nananaig ang matinding kapayapaan na unang beses niya palang naranasan. Namamangha ang mga mata niya habang inililibot niya ang kanyang paningin sa nakatagong baryo. Ang mga kabahayan ay yari sa mga sinaunang kahoy at nipa, ngunit may kakaibang kinang ang bawat sulok nito na tila ba nababalutan ng isang hindi nakikitang puwersa. Walang ingay ng mga modernong makinarya, tanging ang banayad na kaluskos ng mga dahon
at ang agos ng isang malapit na batis ang naririnig niya. Ito ang Baryo Salvacion. Isang pook na hindi mahanap ng basta-basta at walang imbitasyon. Dito kita huhubugin, hindi para maging isang mamamatay tao, kundi para maging isang tagapagtanggol. Huminto sila sa harap ng isang maliit, ngunit matibay na kubo. Sa gilid nito ay may isang pandayan. May malaking tisa, mga uling na bagamat walang apoy, ay tila nagbabaga, at iba't ibang kagamitan, pangpanday. Batid niya na ito ang sining na binabanggit ng ermitanyo, ang sining ng paglikha ng mga mahihiwagang sandata. Inakala niya noon na papandayin din niya ang kanya, pero nang mapansin ito ng matanda, ay napangisi lang naman ito habang nagwiwika ng, Hindi ka magpapanday. Walang sino man sa ating dalawang kwalipikadong magpanday. Ang tanging nakakagawa lamang nito ay ang aming dakilang pinuno at wala ng iba pa. Ngunit ang mga kagamitan na iniwan niya ay makakatulong sa iyong pagsasanay. Ihanda mo ang sarili mo sapagkat sa mga susunod na gabi, hindi magiging madali ang lahat. nang marinig niya ito, dito na siya napaisip. Bakit ho sa mga susunod na gabi pa? Kung malapit na rin naman ang umaga. Ngunit di pa man niya ito na ilalahad sa matanda. Sinagot na siya nito ng diretso. Iba ang panahon dito sa baryo. Kapag umaga sa ating mundo, gabi rito. At kapag gabi sa labas, umaga rito. Ang lugar na ito ay hindi naaabot ng liwanag ng araw, kaya masanay ka na mula ngayon sa ganitong panahon na malamlam at parang palaging uulan. Dahil sa sinabi ng matanda, mas lalo pa siyang humanga. Ang baryong yon ay higit pa sa kanyang inaakala dahil sa hiwagang taglay nito. Matapos ang nangyaring pag-uusap, dinala siya ng ermitanyo sa isang maliit na kubo kung saan siya maninirahan. Bago yun umalis, nangako ito na babalikan siya kinagabihan. Kailangan itong masiguro ng maayos ang sitwasyon niya at higit sa lahat, kailangan niyang malaman kung ano ang nangyayari roon tuwing sumasapit ang umaga sa mundo kung saan siya nagmula. Matapos itong mailahad ng ermitanyo, doon pa lamang ito nagpaalam. Paglabas nito, pumasok na rin siya sa loob para magpahinga. Pagdating niya ng sala, nakita niya ang mga kagamitan na nakabalot ng puting tela. Malinis ang sahig at wala karaong alikabok na makikita. Maganda rin ang silid ng kubo at halos kumpleto na roon ang mga kailangan niya sa araw-araw. Wala rin siyang nararamdamang kahit na ano, kaya naging panatag siya sa pagpapahinga. Pagsapit ng gabi, kung saan umaga sa mundo na pinanggalingan niya, muling bumisita si Tandang Adri. Jesse, gumising ka na't maghahapunan na tayo. Kailangan nating kumain ng maaga para mas mahaba ang ating pahinga. Bilisan mo na dyan. Nang marinig niya ang sinabi ng ermitanyo, mabilis siyang bumangon. Kahit papaano ay napawi ng pagod ang ilang oras na tulog, ngunit bago sa kanyang pakiramdam ang paggising ng gabi na ang katotohanan sa labas ay umaga na. Lumabas siya ng silid at nadatnan niya si Tandang Adri na nag-aayos ng hapagkainan. Ang nakahandang pagkain ay simple lamang. Mga sariwang gulay, pinakulo ang mga kamote at bungang kahoy, at isang mangkok na sabaw na may kakaibang bango. Kaninang umaga sa mundo mo, sumilip ako sa inyong tahanan. Ligtas ang iyong ina, ngunit tandaan mo, ang katahimikan doon ay pansamantala lamang. Si Rudy hindi titigil sa pagmamasid. Nararamdaman niya ang pagkawala mo at alam niyang naghahanap ka ng paraan para lumaban. Ngunit nang marinig niya ito,
Kasywal naman siyang sumagot dito ng, "Hayaan niyo ho siya, maestro. Hindi ako magsasanay dahil sa paghihigante, kundi magsasanay ako para maging tanglaw ng liwanag sa mga taong nangangailangan ng tulong ko. At hanggat wala akong nararamdamang panganib mula sa kanya, magpapatuloy ang kapayapaang namamagitan sa aming dalawa." Matapos niya yung sabihin, bigla siyang napatahimik nang makarinig siya ng libu-libong pag-aangil at tila pagtakbo ng mga nilalang na hindi niya alam kung ano. Dala ng takot at pagkabahala, dali-dali siyang tumayo at sumilip sa labas. Pagdungaw niya sa labas ng baryo, isang nakakagimbal na katotohanan ang tumambad sa kanyang harapan. Sa labas ng hangganan nito, may nakita siyang malakas na pagdaan ng pulang liwanag. Kakaiba ang liwanag na yon dahil sa unahan nito, halos kawalan na lamang ang kanyang nasisilayan. At sa ibabaw ng mga liwanag na dumaraan, libu-libong mga nilalang ang tumatakbo. Bawat isa sa kanila ay kakaiba ang anyo at kalahating sugo ng kadiliman. Sa estado rin ng mga ito, hindi malabong may mga dugo ito ng aswang. Dala ng pagkabahala at matinding pagtataka, dali-dali siyang bumalik sa pagkainan kung saan naroon ang matanda. "Maestro, anong ibig sabihin nito? Bakit may mga hukbo ng kadiliman na nasa labas ng baryo?" Nang marinig ito ng matanda, nagpatuloy lang ito sa pagkain bago nagsalita. Nasa pagitan tayo ng lagusan, Jesse. Ang mga nakikita mo ay mga aswang at iba pang mga demonyo na gabi-gabing pumapasok sa ating mundo. Matagal ang kanilang pag-usad mula rito, at bandang hapon pa sila tuluyang makakalabas. Pero huwag kang mag-alala, hindi lahat yan ay makakaapak sa ating mundo. Marami ang mamamatay at may iwan sa lagusan. Araw-araw yan mangyayari rito. Kaya ngayon pa lang dapat masanay ka na. Napatulala siya sa sinabi ng matanda. Ang mundong akala niya ay payak. Ang mundong umiikot sa laot, sa lambat at sa huli ng isda ay may ganito palang kadilim at kalalim na lihim. Habang pilit niyang ibinabalik ang kanyang lakas sa pagsubo ng pagkain, ang bawat ungol ng mga nilalang sa labas ay tila ba paalala kung gaano kaliit ang alam niya sa totoong kalaban. Huwag mong hayaang lamunin ng takot ang isipan mo. Ang takot ay parang anay. Unti-unti nitong guguhuin ang iyong paninindigan hanggang sa wala nang matira sa iyo kundi pag-aalinlangan. Nang marinig niya ito, tumango siya habang pilit na pinapakalma ang sarili niya. Maya-maya pa, pagkatapos ng simpleng hapunan, dinala siya ng ermitanyo sa likod ng kubo malapit sa lumang pandayan. Sa gitna ng kadiliman ng baryo, may isang malawak na bilog na lupa na walang damo. Doon siya nito pinatayo. At habang tumatakbo ang mga nilalang sa ibabaw nila, iginawad ng ermitanyo ang basbas para maging isa siya nitong opisyal na disipulo. Tandaan mo ang mga nilalang na dumaraan sa ibabaw mo. Dahil sa kanila kaya nagsasanay at nagpapalakas tayo. Hindi tayo kagaya ng ating mga ninuno na pumapatay ng kapwa para sa salapi. Tayo sa pangkasalukuyang panahon, nagsasanay at nagpapalakas para labanan ang puwersa na hindi nauunawaan ng tao. Ito ang bubuhay sa atin. Pero ito rin ang magiging mitya ng ating kamatayan. Matapos itong ilahad ng ermitanyo, pumasok na sila sa loob. Sa paglipas ng mga gabi, nagsimula ang pagsasanay ni Jesse. Inuna ng ermitanyo ang pagpapalakas ng kanyang isip at katawan bago sila tuluyang dumako sa pag-aaral ng lihim na karunungan. Mahigit 3 taon ang pananatili at sakripisyo niya roon. At sa loob ng mga taong yon, hindi niya nakita ang kanyang mga kapatid at ina.
Labis itong nakakalungkot para sa kanya, pero alang-alang sa pangarap ay matatag at buong tapang niyang tinalikuran ang lahat. 5 taong nagsanay si Jessie sa panunungkulan ni Tandang Adri. Napakahaba nito kung iisipin, pero tila bang umayon sa kanya ang panahon. Sa dami ng kanyang mga pinagdaanan, ang 5 taon ay parang alikabok lang na dumaan. Isang araw pagising niya, napagtanto niya na napakalayo na niya sa dati niyang sarili noong unang beses pa lamang siyang nakapasok ng Baryo Salvacion. Maya-maya pa, di pa man nakakatayo, pumasok sa kanyang silid ang kanyang maestro na nagsasabi ng, Ngayon ang iyong pagtatapos. Matuwa ka dahil sa wakas makakabalik ka na sa mundo ninyo. Huwag mong alalahanin ang pamilya mo dahil nasa maayos silang puder. Pag-uwi mo sa inyong tahanan, sigurado ako na marami kang malalaman. Pero payo ko sa iyo, huwag kang magpapadalos-dalos. Maging mahinahon para makaunawa. Matapos itong ilahad ng ermitanyo, dito na nito iniabot ang regalo nito sa kanyang pagtatapos. Nakabalot ito sa puting tela at nung buksan niya ito, bumungad sa kanya ang isang mahiwagang sandata. Isang latigo na may mga tinik. Ang hawakan nito ay may nakadikit na bungo ng engkanto at ang dulo nito ay may matulis na pangil na pinamamahayan ng malakas na uri ng lason. Ang armas na yon ay ang naging katuwang ni Jessie sa loob ng 5 taon, kaya inaasahan niya na yon ang ibibigay sa kanya ng matanda. Pero habang inuusisa niya ito, may isa pa pala itong sorpresa sa kanya. Habang sa siya ay abala, pasimple nitong iniabot ang isang kwintas na may palawit na kristal kung saan nakakulong ang mutya ng kidlat. Isuot mo ito dahil alam kong kakailanganin mo ito. Pakatandaan mo, palaging bukas ang baryo para sa iyo. Humayo ka ng may kapayapaan sa iyong puso. Mula sa araw na ito, palagi akong nakamasid sa iyo. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, tuluyan na siyang nagligpit ng kanyang mga gamit. At bago sumapit ang madaling araw sa totoong mundo, lumabas na siya sa lagusan kung saan siya nagmula. Ang hangin sa paligid ay nakakapanibago. Hindi ito katulad ng hangin sa baryo. Habang nagmamasid, dinaluhong siya ng pamilyar na huni. Madilim pa ang paligid at nagbabadya pa lamang ang unang sikat ng araw. 5 taon. 5 taon siyang nawala sa mundong ito. Ngunit sa kanyang pakiramdam, parang kahapon lamang nang nilisan niya ang kanilang tahanan. Inayos niya ang pagkakasabit ng sako ng kanyang mga damit sa kanyang balikat. Sa ilalim ng kanyang kasuotan, naramdaman niya ang malamig na lapat ng kwintas na ibinigay ni Tandang Adri, pati na rin ang mahiwagang latigo na nakapulupot ng maayos sa kanyang bewang, nakatago mula sa paningin ng sinumang makakasalubong niya. Habang naglalakad patungo sa kanilang bahay, napansin niya ang kakaibang katahimikan ng baryo. Ang mga daan na dati ay dinadaanan niya patungo sa laot noong siya ay nangingisda pa, ay tila nagbago na ang itsura. Nang marating niya ang tapat ng bahay ng tiyuhin niya, napahinto siya. Nakasara pa rin ang pinto, ngunit sa pagkakataong ito, hindi lang lumang kahoy ang kanyang nakikita. May amoy ng lansa at sunog na langis na umaalingasaw mula sa loob. Isang indikasyon na bagamat mistulang inabandona, alam niya na may madilim na aktibidad na nagaganap doon. Dito naalala niya ang bilin ng kanyang maestro. Huwag kang magpadalos-dalos. Maging mahinahon para makaunawa. Huminga siya ng malalim at ipinagpatuloy ang paglalakad patungo sa sarili nilang tahanan. Nang makarating siya sa harap ng kanilang bakuran, nakita niyang may liwanag sa loob ng kusina.
Dahan-dahan niyang itinulak ang pinto at kumatok ng marahan. Sino yan? Wika ng isang babae mula sa loob. Boses na kahit 5 taong hindi narinig ay hinding-hindi niya malilimutan. Nay, si Jessie ho ito. Sagot niya sa may hinahong tinig. Narinig niya ang mabilis na mga hakbang patungo sa pinto. Ang paghila sa trangka at sa pagbukas nito, bumungad ang mukha ng kanyang ina na mas tumanda. Pagpang-abot ng kanilang tingin, kagad niyang naramdaman ang tindi ng emosyong dahan-dahang bumabalot sa mukha ng kanyang ina. Kaya naman sa halip na makipag-usap pa, niyakap niya ito ng mahigpit habang umiiyak. At sa puntong yon, doon pa lamang niya naramdaman ang pagmamahal na matagal na niyang hinahanap. Sa paglipas ng mga araw, sinikap niyang bumawi sa kanilang pamilya. Bagamat may mga tangang aral at mahiwagang sandata, pinili niyang magtrabaho sa merkado kung saan siya kikita. Pero sa halip na tagatinda, isa lang siya roong hamak na kargador. Matagal nang nalugi ang negosyo nila at sa mga sandaling yon, hindi maipagkakaila na sila'y isang kahig at isang tuka. Ramdam niya ang hirap na pinagdaanan ng kanyang pamilya, kaya nakahanda siyang baguhin ito sa anumang paraan na alam niya. Gamit ang kanyang swerte, nagawa niyang dumiskarte habang naghihintay sa mga banyer ng isda. At dahil dito, kaya naging doble ang kinikita niya sa bawat araw. Di man yun kalakihan pero sapat na ito para hindi magutom ang kanyang pamilya. At sa tuwing sumasapit ang gabi, dumadayo siya sa mga karatig baryo para maghanap ng trabaho. Hindi ordinaryong trabahong hinahanap niya dahil ang trabahong yon ay nakahanay sa larangan na pinaghusayan niya. Ngunit ang paghahanap ay hindi naging madali. Katunayan, inabot pa ito ng ilang araw bago siya magkaroon ng parokyano. Partida, may mga tangan pa siyang pampaswerte. At ang una niyang naging kliyente, ang isang mayamang pamilya na may matinding karamdaman ang anak. Nagkakilala sila sa pamamagitan ng isang manggagamot na natalo niya sa duelo. Kaya naman ang maunawaan nito ang kanyang kakayahan, inilapit siya nito sa pamilya na naghahanap ng albularyong makakatulong sa kanila. Ngunit kung ang iba ay nag-aalok ng libre, ang bawat kilos ni Jessie ay may presyo. Hindi ako katulad ng mga kilala niyong manggagamot. May presyo ang trabaho ko at hindi ito mura. Kung gusto ninyong mapagaling ang anak ninyo, kinakailangan ninyong sumugal ng malaki. Nang marinig ito ng padre de pamilya, di na ito nagdalawang isip. Nasa kasunduan nila na kapag hindi niya nagamot ang bata, wala siyang matatanggap na kahit isang singkong tuling. Sinang-ayunan naman niya ito, lalo pat tiwala siya sa kanyang abilidad. Kaya nang magkausap sila, kagad siya roong umalis. Bumalik siya pagsapit ng sumunod na gabi upang tingnan ang kalagayan ng bata. At sa kanyang pagsusuri, napag-alaman niya na biktima ito ng 2 magkaibang karunungan. Inuunti-unti ito sa pagkain ng isang gabunan, habang ang mangkukulam namang kakilala nito, ginagamitan ng mahika ang bata upang hindi ito makaramdam ng sakit dulot ng pagkain ng gabunan. Nang malaman niya ang tungkol sa bagay na yon, muli niyang kinausap ang ama ng bata. Ihanda niyo na ang perang hinihingi ko dahil bago sumapit ang umaga, magaling na ang anak ninyo. Alam ko na kung ano at kung sino ang pinagmumula ng kanyang karamdaman. Ngunit imbis na sumang-ayon, sumagot sa kanya ang padre de pamilya ng, Hindi ako magbibigay ng pera ngayon. Kailangan nating maghintay hanggang sa bumuti ang kanyang lagay para makasiguro rin kami. Ah, ganun ba? Kung ganun, maghanap kayo ng bagong tutulong sa inyo. Ganun lang kasimple. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, kagad siyang tumalikod habang inililigpit ang kanyang mga gamit. Subalit sa kasagsagan nito,
Kumilos ng hindi inaasahan ang tao ng lalaki. Kagad siya nitong tinutukan ng baril na siya namang agaran niyang naramdaman. Paglingon niya sa kinaroroonan nito, bahagya siyang napangisi at sa isang kisap mata, nakita na lamang ng lalaki na papasugod na siya. Tumama ang kanyang kamao sa dulo ng baril na naging daan para masira ito. At nung mahawakan niya na yun sa damit, iniangat niya ito ng kaliwa niyang kamay kahit ang taong yun ay doble ang timbang kumpara sa kanya. Huwag mo akong gagalitin dahil hindi mo magugustuhan kapag ako na ang hindi nakapagtimpi. At kung manunuto ka ng armas, siguraduhin mong handa kang patayin ang tinututukan mo dahil kung hindi, buhay mo ang magiging kapalit. Matapos niya itong kausapin, sumingit ang ama ng bata. Sumang-ayon na ito sa nais niya, gawa ng maging ito man nagulat sa abilidad na ipinakita niya. Kaya nang magkasundo na sila, kagad siyang umalis. Bandang 11:00 nang makarating siya sa lugar ng gabunan. Nakatira ito sa labas ng baryo at sa parting yon wala na roong mga nakatirang tao. Masukal din ang paligid, hindi mo akalaing merong namamahay. Pagsilay niya sa kubo ng gabunan, kaswal siya ritong lumapit. Malayo pa lang rinig na niya ang angil ng mga sigbin na nagbabantay sa labas ng bahay. Ngunit sa kabila ng panganib, hindi siya natinag. Nagpatuloy siya sa pag-usad hanggang sa nakita niya na itong mabilis na tumatakbo papalapit sa kanya. At bago pa man yun makalapit, bigla niyang iwinasiwas ang latigo na nakapulupot sa kanyang bewang. Hindi nito tinamaan ng mga nilalang, pero sapat na ang lason na nagkalat sa hangin para patumbahin sila. At nung bumulagta na ang mga ito, tanging ungol na lamang nila ang kanyang narinig. Hindi niya na yun pinansin, lalo pat alam niya na hindi na ito makakakilos. Paglapit niya sa kubo kung saan nakatira ang gabunan, dito niya nakita ang pagbukas ng pinto. At sa isang kisap mata, lumabas ang isang lalaki kasama ang isang matandang babae. Yung lalaki roon naramdam niya na yon ang mangkukulam, habang ang babae naman ay ang gabunan. Pagsilay nito sa kanya, dahan-dahan itong naglakad. At nung sila'y magkaharap, dinig niya ang angil ng babae na parabang naninindak ito. Huwag niyo akong idadaan sa ganyan dahil hindi ako madaling masindak. Marami ka pang kakaining bigas para makaramdam ako ng takot sa'yo. Seryosong wika niya habang hinihila ang kanyang latigo. Nang marinig ng lalaki ang kanyang sinabi, dito na ito sumagot ng, "Pasensya ka na. Hindi ka niya sinisindak. Sadyang ganyan lang talaga ang pakikitungo niya sa mga bisita. Ano ang pakay mo, kaibigan? Ba't ka na parito?" Ngunit di pa man siya nakakasagot, biglang sumunggab ang matandang babae. Akala nito madali siyang madadaya, pero hindi nila alam, palagi siyang handa. Kaya bago pa man ito lumapit, bigla na lamang itong napahinto nang maramdaman nito ang pagtarak sa kanyang dibdib ng dulo ng latigo. At sa muling pagbaling nito sa kanyang muka, nakita siya nitong nakangisi, punong-puno ng kagalakan ang puso. Unang batas sa pakikipaglaban, alamin mo muna ang kakayahan ng iyong kalaban. Masyado kang kampante dahil gabunan ka, at yan ang iyong malaking pagkakamali. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, ang nilalang ay hindi na nabigyan ng ikalawang pagkakataon. Dahan-dahan itong nilamon ng baga hanggang sa malusaw ito na parang kandila. At nung makita ito ng matandang lalaki, kagad itong nakaramdam ng matinding takot. Ora mismo lumuhod yon at nagmakaawa, subalit di pa man ito tapos sa pagsasalita. Nakatayo na siya sa harapan nito habang nagwiwika ng, "Pasensya ka na, tanda, pero hindi kita po pwedeng buhayin. Masyadong matindi ang kasalanang nagawa mo, kaya wala nang ikalawang pagkakataon para sa'yo." Ilang segundo ang lumipas. Gumulong ang ulo nito sa lupa.
bago niya lisanin ang lugar. Sinunog niya ang bahay nito para hindi na pamugaran ng iba. Matapos nun, nakuha niya ang pabuya na para sa kanya. Inabisuhan niya ang kanyang kliyente na kung meron itong katanungan, dumalaw lang ito sa kanyang tahanan. Sa paglipas ng mga buwan, mabilis na nag-iba ang takbo ng kanilang buhay. Sa unang buwan pa lang, nabago na ang kanilang estado, kaya yung kanyang ina, labis-labis ang pasasalamat sa kanya. Ayon kay Jesse Pinuno, walang gabi noon na hindi siya nangangaso kapalit ng pera. Sa loob lamang ng isang taon, marami na siyang natalong angkan at mga nilalang ng kaliwa. Gamit ang kanyang mahiwagang sandata, kinatakutan siya ng marami. Umabot na rin sa punto na naaapektuhan niya ang mga kadugo ng tiyuhin niya. Alam niyang kadugo ito ng tiyuhin niya dahil sa kanilang amoy at presensya. Gayunpaman, sa ngalan ng salapi, hindi siya nagpakita ng anumang pagkasindak at pag-aalangan. Ipinangako noon ni Jesse sa kanyang sarili na magtatagal ang ganoon niyang hanap buhay bago siya magtrabaho ng walang bayad. Ginawa niya ito hindi para sa sarili niyang interes, kundi para sa kanyang mga mahal sa buhay. Ayaw niyang maging isang ordinaryong manggagamot lang na kung saan nakakatulong siya sa iba pero wala siyang silbi sa sarili niyang pamilya. Bagamat batid niya na bawal talaga ito Pinuno, yun lang ang nakikita niyang paraan para umasenso. Ngunit ang hindi niya alam na dahil sa trabahong yun, muling magkakasalubong ang kanilang mga landas. Isang hapon, dumayo ang tiyuhin niya sa kauna-unahang pagkakataon. Nang mapansin niya ang presensya nito, kaagad siyang lumabas ng bahay para hintayin ito. At pagkaraan lang ng ilang minuto, nagpakita na ang tiyuhin niya. Walang pagdadalawang isip itong pumasok sa loob ng bakuran hanggang sa magkaharap na silang dalawa. Pagpang-abot ng kanilang mga tingin, dito niya napansin ang malaking pinagbago ng itsura nito. Batid din niya na mas malalim na ang tanga nitong karunungan, pero nananatiling nasa ibang antas ang aral na kanyang daladala. Nabalitaan ko ang tungkol sa mga ginawa mo. Piniperwish mo ang buhay ng mga nasasakupan ko. Binabalaan kita pamangkin. Itigil mo ang lahat ng ito kung ayaw mong matulad sa ama mo. Hindi ako nagbibiro. Kung nagawa ko siyang paslangin, hindi ako magdadalawang isip na yon ay gawin sa'yo. Naunawaan mo ba ang mga sinasabi ko? Ngunit imbis na matakot, nginisian lang niya ito habang dahan-dahang tumatayo. Pagharap nilang dalawa, sinagot niya ito ng, "Hindi ako katulad ng ama ko. Huwag mo akong ikukumpara sa kanya dahil malayo ang pagitan naming dalawa. At huwag mo rin akong tatakutin. Hindi ako magdadalawang isip na patayin ka at ang pamilya mo sa oras na mga haska namang himasok sa buhay ko." Sinasabi ko sa iyo, Tiyo, wala kang alam sa mga pinagdaanan ko. Ngunit sa halip na makinig ang tiyuhin niya, mas pinakita nito ang nararamdaman nitong galit. At mula sa mga oras na yan, mas lalo pang tumaas ang tensyon sa pagitan nilang dalawa hanggang sa napilitan ng umalis ang tiyuhin niya. 3 araw itong nanahimik, kung saan sa loob ng 3 gabi, walang takot na ginambala ni Jesse ang mga kamag-anak nitong aswang na pasimuno sa pambibiktima ng mga batang nasa edad 3 taong gulang sa karatig baryo malapit sa lugar nila. Dumaing ang pamilya ng mga bata sa kanya, kaya dali-dali niya itong pinuntahan at tinulungan. At nang malipol na niya ang lahat, tsaka siya bumalik sa kanila. Pero ang ginawa niyang yun, ang mas lalong nagpalala sa sitwasyon. Isang gabi habang tahimik ang paligid, narinig niya ang malalakas na alulong sa labas ng bahay. Naghahanda pa lang siya noong umalis, kaya natigilan siya nang marinig niya ito. Pagsilay niya sa labas ng bahay,
Nakita niya ang tiyuhi niya na kasama ang anak nitong halos kaedad lang din niya. Nanlilisik ang mga mata ng dalawa at sa estado nila para bang handa na silang makipaglaban. Kaya naman nang makita niya ito, dali-dali siyang lumabas ng bahay, hila-hila ang kanyang latigo. Sa mga sandaling yan, di na siya nakasuot ng damit at dahil sa dilim ng paligid, tanaw na tanaw ng mag-ama ang kristal na nasa leeg niya kung saan nakakulong ang mutya ng kidlat. Kapansin-pansin din ng mga peklat sa kanyang katawan na dulot at bunga ng 5 taong pag-eensayo. Pagsilay sa kanya ng mag-ama, bigla itong nagpalit ng anyo. Ang anak nito ay parang naging isang baboy ramo, habang ang tiyuhi naman niya ay naging isang malaking itim na pusa. Kagad itong sumunggab sa kanya, ngunit bago pa ito makalapit, si Jessie ay naglaho na parang bula. At sa kumpas ng kanyang kamay, pumulupot sa dalawa ang kanyang latigo. Mabilis nitong hinigop ang abilidad ng mag-ama hanggang sa napilitan na sila na bumalik sa mga orihinal nilang anyo. At nang maging tao na ang tiyuhi niya at ang anak nito, ginawa niya kung ano ang nararapat. Binuhay niya yon pinuno, pero bago niya ito pinauwi, kung ano ang sugat ng tatay niya noon, yun din ang kanyang ibinigay. Kinaumagahan nun, nabalitaan niya ang dalawa na patay na. Pero imbis na magdalamhati, hindi niya ito pinagtuunan ng pansin. At nung mawala na ang dalawa, dito na nagsimula ang taus-puso niyang pagtulong sa mga tao. Isang beses sa isang taon, nakakapag-usap sila ng kanyang maestro tungkol sa kanyang mga pinagdaanan at sa kanyang mga pinagkakaabalahan. Naging masaya naman ito, lalo pat tinupad niya ang pangako niya rito. At magmula noon, siya na ay naging bantog sa larangan ng panggagamot. Lahat ng kanyang mga nakakasalamuha ay humahanga ng lubos dahil sa mga kakaiba niyang pamamaraan. Ayon sa kanila, palaisipan ng ganoong pamamaraan pero hindi may pagkakailang epektibo ito. Nang malaman ito ng kanyang maestro, labis itong natuwa. Abot langit ang pasasalamat nito dahil naging tagumpay ang kauna-unahang produkto na hindi orihinal na nagmula sa Baryo Salvacion na napasailalim sa napakahusay na si Ermetanyong Adri, ang tagapangalaga ng mga lumang aral at mahihiwagang santo.